Ano mo ka palanggay mong Mika? Palanggay kay kung bayaan niya ko, maapas ko yan. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Diba, ang balong may Mika ka? Alam mo sa kadugay, ganito nga liyagan. Nadlaw lang no? Ano ka importante ang label para sa mga tuwa? Ang importante, syempre, para regal ka mo sa inyo, pamilya, sa inyo mga friends, kag mahambal mo ba lang nga do may kuan ka mo ba lang nga duwa sa isa kag isa may saligay. Comment ka mo sa family mag for example, kay kung wala label na hadlok, di ba, like, kung mag-date na, may makita sa iba na pamilya, sugid, may samad, okay na kay, may label na kami kag-open. Ano mo ka palanggay mong Mika? Palanggay kay kung bayaan niya ko, maapas ko yan. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Ano ang mga ginagawa ninyo, di ba, para magdugay yung relationship? Siguro ng pag-intindihan ay open sa isa kag isa kag ang pagsaligay sa isa kag isa pag inakaano nga para magdugay ka mo sa inyong relasyon. Magaling kang kupal ka. Wala nga. Nakikita ko man mo, kagaling mo, nga siya na yung partner. Matik. Ikaw yan, nakikita ko man si Boy. 100% ha! Nag-wish kami may sa police to? Yun, so hard! Nakami sa vlog! Shoutout ka rin kay LGC na Laude. Shout out sa Cap State University tapos sa Pontevedra National High School ang ginalin namon. Kay Sir Denser, ari kami din sir. Shoutout kay Joshua De La Torre. Paway lang sa inyo balay. Shoutout din sa kay Regine Kita. Please follow my